Alright, yung mga per kilo po dito ng mga talabang malalaki o solo-solo na maganda at matataba, ang mga presyon po ay 100 pesos po ang kilo at yung mga nakasako po ay 500 pesos. Solo-solo naman po yan at matataba po yung mga talaba po natin dito. At yung mga alimasag na bentahan po dito ay 300, 250 at 100 pesos, no? So yan po yung mga presyon dito ni ate ng kanyang mga latag ng mga talaba. Tsaka alimasag. Ang ganda, oh. Mababa pa rin. O, mababa pa rin sa 300 pesos. Bossing, good morning. Magkano tulingan ngayon? 180 kilo, 180, no? Per kilo. Eh, sa mga galunggong, 160 ang per kilo ng mga galunggong natin dito, no? Tortillo, 160. So, dito mga dalagang bukid na lapad. So, ito po yung ano natin, no? Ito po yung mga isdang sagiti, binluan. Ayan. Magkano, Boss Aris, mga dalagang bukid? 240. Sa binluan, sagiti. O, yun po, pare-parehas na mga presyuhan, no? Ng mga bentahan po dito ng binluan sagiti. Sa halagang 220 at 240 sa mga dalagang bukid. Magkano ngayon ng ano, kilot eh? Doble. Magkano ngayon? 300. 300. 250. Pero ito isang... Umaat na ngayon. Ngayon pa lang yan, lalo yan bukas. Pero yung sa talaba ko, alam ko. Yung talaba magkano? 100 sa kilo, 500 sa... Ay, isang sako 500. Solid. Puro ano naman to, solo-solo, no? Puro malalaki, walang maliliit. Soluhan. Ay, yan dumating wala siya makikita niya. Hindi, mas maganda kasi pag solo-solo yung mga... Alright, so isang magandang umaga po sa ating lahat. Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market at tayo po ay mag-update ng kanilang mga latagan, no? So nandito tayo sa ibabaw ng tulay at nagsapo ang ating mga mamimili sa bandang ibaba at check natin yung kanilang mga latagan na kanilang ibinebenta, no? So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Alright, yung mga per kilo po dito ng mga talabang malalaki o solo-solo na maganda at matataba, ang mga presyon po ay 100 pesos po ang kilo at yung mga nakasako po ay 500 pesos. Solo-solo naman po yan at matataba po yung mga talaba po natin dito. At yung mga alimasag na bentahan po dito ay 300, 250 at 100 pesos, no? So yan po yung mga presyon dito ni ate ng kanyang mga latag ng mga talaba. Tsaka alimasag. Ang ganda, oh. Mababa pa rin. O, mababa pa rin sa 300 pesos yan. Ay, sabi ba ito 200 eh? Oo, doon, oh. May gitna, oo. Eh, matataba naman yung mga, ano, dahil subok ko na yan, eh. Siyempre. Kuya Rami, magandang umaga po. Maganda ka po sa hapon. Ah, magkano po per kilo ngayon? 120 pa rin, boss. 120 po per kilo po ng tilapiyang Batangas ni Kuya Romy. At sa maliliit, Yung maliliit, 100. ay 100 pesos po din sa mga maliliit, no? So yan po yung latag ni Kuya Romy sa pestuhan niya dito sa Malabon Fish Market. Ngayon. So Kuya Romy, salamat po. Thank you. Joy, salamat. Shout out. So iikot na tayo rito sa Malabon Fish Market para sa mga panibagong update po natin, no? So nakikita po natin yung kapal ng tao dito na dumarayo at naghahanap ng mga murang presyo na sulit
at mabisa para sa mga mamimili na makakatipid po talaga kayo. So tawid na tayo rito. Alright, so dito tayo sa mga latagan, no? Ito yung mga kada piraso na mga bentahan po ng mga bangus po dito sa latagan ni Kuya Buboy. So ang mga presyon ay 100 pesos isang piraso at 120. At ang per kilo po ng mga bangus pandaing natin dito ni Ate Pam ay 160 per kilo. Yan po yung mga pandaing, no, na inyong mabibili. So ito naman yung latag ni Wasi na magagandang mga pusit, oh. Magkano ngayon ang kilo magandang pusit? 520. Itlogan po yan, ha. Yan po yung pusit na hindi umuurong. Dahil itlogan po yung pusit. Tapos 180 sa baby pugita. Eh yung mga nakabalot na talaba, 50 pesos. So pangkilaw. Eh yung mga banak, 220. Kunin ko na yun. At tanigi, 300 ang mga per kilo. No? Yan po yung mga presyo na ating ina-update. Sa hipon magkano? 400 ang per kilo ng mga hipon po natin dito. Labayita. Ayan ang mga presyo po dito ng mga latagan ni Boss Wami sa Malabon, no? Tsaka may mga patali din po siya na malalaki. Dalagang bukid ay 2.20 per kilo. Salamat, thank you. Pre, wala ka pang latag, ha? So yan pa lang po yung dumating na mga galunggong dito, no, sa Malabon Fish Market na ilalatag pa lang. At ito po yung mga presyo ng mga yellow pinto na natin, 250. So espada ay 50 pesos tumpukan. So madami, no? Maraming mga nakabanyera pa dito na kanilang ilalatag dito sa kanilang mga pwesto na mga binebenta, mga sulit na presyong isda. So ngayon pa lang tayo nag-iikot at nakikita po natin ay napakalinis pa ng kanilang mga latagan. So ito pa lang yung mga latag nila, galunggong, tulingan. Bossing, good morning. Magkano tulingan ngayon? 180 kilo, 180, no? Per kilo. Sa mga galunggong, 160 ang per kilo ng mga galunggong natin dito, no? Wala desisyon. Wala desisyon. Wala pa yung mayor. Wala ka pala yung mayor dito. Wala pa. Sa Market 3? May mga pusit, oh. So yan po yung update natin sa kanilang mga latagan, no? Dito sa Malabon Fish Market. 180 kilo, 180. Tawid tayo dito. Bossing, thank you. Ang GG po natin ay 160 per kilo, kalahati ay 80. At ito naman po yung presyohan ng mga gulyasan, 180. Torsilyo, 160. Sabay mo niyan, oh. Dapat tigbawan. Pwede na to, 80 na lang to. At mga labahitan natin ay 170, 200 sa mga dalagang bukid. Sige, te. Mars, good morning! Sige po, sige po. Ganda ng labahita, oh. At mga gulyasan din po dito na bentahan, torsilyo. Mars, thank you, ha. Salamat. Yan yung mga latagan po dito ng mga isdang bato sa Malabon Fish Market. Dito rin po ay mga latagan ni Kuya Wari, mga isdang binluan sa gisi. At isdang barakuda, yellow pintuna sa mga latagan at mga labayhita, no?
So yan po yung mga binablog natin sa Malabon Fish Market na mga isdang bato. Kaya wari, magkano ngayon presyo sa gisimo? 240 sa binduan. Parehas lang. So parehas lang po yung mga presyo ano, ng mga isdang bato. Salamat, Kuya Warren. Thank you. So dito yung mga latagan naman ni Boss Ari sa kanyang mga latag, no? So mga presyo na mga lapu-lapo natin dito. Boss Aris, good morning. So ito yung mga presyo ng labahita niya ay 180 yung mga per kilo. So ang latag niya dito, mga dalagang bukid na lapad, lapu-lapu, sagisi, binduan, na? Yung mga nakikita natin latag niya rito. So update natin yung mga presyo. So presyohan dito ng mga latag niya ng lapu-lapu, 250 ang mga per kilo. So, yun po yung presyo, 250. So, dito mga dalagang bukid na lapad. So, ito po yung ano natin, no? Ito po yung mga isdang sagisi, binduan. Ayan. Magkano, Boss Aris, mga dalagang bukid? 240. Sa binduan, sagisi. So, yun po, pare-parehas na mga presyohan, no? Ng mga bentahan po dito ng binduan sagisi. Sa halagang 220 at 240 sa mga dalagang bukid. Salamat, Boss Aris, Teprenda, salamat po. Titay kay Nanay Noemi. Nanay Noemi, good morning. Good morning! Magkano po presyo ngayon ng gulyasan? 160 160 na lang. per kilo ng gulyasan. Nabahita po. 160 din. 160 yung mga bangus dagupan po natin. 200 lang. Hindi Ayun pa po. ako nagtataas. Yan po yung presyo, 200 pesos na per kilo ng mga bangus dagupan po dito ni Nanay Noemi. Hindi pa nga ako nagtataas. Dapat mataas din. Hindi nag-iiyak. Rico, talagang ganun sa mga presyo. Hindi po ba nila alam na Tapos ko sabi ko nga sa ibang palengke, 300 ang bentahan. Dito, 200 ayaw nyo pa. ngayon Semana Santa na, talaga nga naman ng mga presyo ay tataas pa yan. Starting tomorrow. Ito nga, 160 lang ayaw pa. Ganda lang naman yan. Mura na yan yung mga gulyasan. Talaga. Hindi ko alam kung nasa ng pera ng mga tao. Nakatago pa. Wala ng pera eh. Alright, so dito tayo sa mga latag ng tumpukan. So kanina wala pa tayo gaano nakakita ng tumpukan dito, no? So yung iba kasi mga dala-dala nilang mga isda o banye-banyera dito ay ngayon pa lamang po na dinidisplay yung mga paninda nila, no? So ito yung mga may update natin sa kanila mga latagan dito sa Malabon Fish Market. 50 na yan, 50. Kuya Nestor, good morning sa'yo. Shout out po. The Dancing Man, si Kuya Nestor. Live mo, live. Ay na, 150 lang. 150 ang per kilo. Sa alumahan pa magkano? Aluman, 180. 180. So bakit wala po kayong mga tumpukan? Wala na kayo magkasang kuha. Mataas ang puhunan ngayon. Ayun, kaya pala walang tupok si Kuya Nestor dito, no?
Ayan, ang mga presyo, 150, 180. Presyo. Maganda naman po yung mga latag nyo. Oh. Mga Sariwang ano sariwa. mga press na press at 180 galunggong. lang kilo. Ayan po yung 150 mga na lang. presyo. Ano. So, salamat po kay Nestor. Thank you po. Wala tayong tumpukan ngayon. Yan ang mga natumpukan. Ayun. Like mo. Para malike. Ayan, so shout out po muli kay Nestor. Thank you, thank you. Thank you. Salamat po, salamat. Oh, oh. Alright, dito na tayo sa mga latagan. So dito tayo sa mga maraming tao no na nagbebenta. So busy si Kabugris. So shout out sa iyo Kabugris. Kumain ka na ng kumain ng iyong agahan. Pre, tuloy mo na yung pagkain. Pre, congrats sa dalawa mong anak ha. Graduate na yan ng, ano yun? Alright, so dito tayo sa mga latagan ng mga isda ni Kabugris. No? Mga presyon dito ay murang-mura pa rin po yung mga latag niyang bangus. So, pepwestuhan po natin. At ito yung mga nahangon nila, banyera din po, no? Yan po yung bangus ni Kabugris, ang dami. At mga galunggong ni Parang Jolor sa Malabon Fish Market. Kababagsak at kadarating lang po dito sa Malabon Fish Market, no? So, ito po yung ating i-update. So, ito, no? Ito yung kada piraso ng kanyang bentahan ng mga bangus. So, may 130, 110 na mga kada piraso. Ayan, paninda ni Kabugris. At meron din po 120 na kada piraso rin. Ito po yung sa baba. At 110. Pre, magkano ngayon yung benta mo ng galunggong? 150 pre, 150 ang anumahan. pares lang. Parehas lang po ng presyo, no? E tulingan mo. 180. 180 po sa per kilo ng tulingan. So yan po yung mga price update dito sa latagan po nila sa Malabon. Mel, magkano ngayon yung mga per kilo ng galunggong mo? 150 rin po ang per kilo, no? So mga presyo po dito ay hindi nagkakalayo. Tapos eto to po 100. Yan po ay 100 pesos. So ganyan po yung mga presyo, no? Hindi po nagkakalayo ang mga bentahan po dito ng mga latag nila ng galunggong. At yung mga murang presyo ng kada piraso ni Kabugris ng mga bangus na inyo pong mabibili dito sa Malabon Fish Market. Ayan, ang mga matitigas na galunggong, no, na bagong baba pa lamang po dito sa Malabon. So update naman natin yung mga gulay dito sa kabilang side. At eto na sila. So tatawid tayo. So nagliligpit kayo. Tatabi sa aangat uli. O lilipat muna. So yan yung mga latag po nila dito, no, naabutan pa natin sila na may bentahan pa, no. So 20 pesos yung mga nakabalot po dito ng mga sibuyas, bawang, kalamansi. Yan po yung mga presyo at latag po nila dito sa Malabon Fish Market. So nandiyan na po yung mga operation ng mga MCAT ng Malabon, no. Kaya po sila. Shout out. Good morning, good morning. Good morning. So, may konting pat-angat lang, no? Tutulungan ng mga tropa. Kailangan ka tindahan. Alright. So, iangat lang nila ang kanilang mga paninda dito, no? Sa Malabon Fish Market. At hindi na tayo makapag-update dahil yung mga paninda nila ay iaangat po nila sa itaas. At hindi po natin makakausap si Gio, no? So, shout out sa ating mga kababayan po rito sa Malabon Fish Market. Alright. So ayan yung mga latag ni Gion at busy siya sa pagdiligpit ng kanyang mga paninda na mga gulay.
Alright, ganun pa rin naman ang mga presyo ng kanyang mga latag dito na mga binibenta sa ating mga mamimili. Kunti pag-angat lang po at aayusin lang po yung kanilang mga paninda. Alright, so shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga masugid natin taga-subaybay o taga-panood ng ating vlog sa Malabon Fish Market. So ganito po ang sitwasyon. At meron pong dumaan na malaking truck, no? So maraming salamat pong muli. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.